Let it bang, bang. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And sa mga hindi pa po nakakapanood ng mga videos ko or bago lang sa aking channel, hello! My name is Debbie and my YouTube channel is all about tutorial using mobile apps and anything about online business. For today's video, pag-uusapan natin ang legit at matagal na talagang kilalang app or paying app. Ito ay walang iba kundi ang BUZZBREAK. Siguro naririnig nyo na rin ito sa iba or matagal nyo na itong naririnig. Pero for me, ngayon ko lang kasi talaga siya gagamitin. Natutuwa kasi ako sa app na to kasi as in talagang nagbibigay siya ng real cash. Though konti lang kasi siya naiipon ko dito eh. Pero it's okay, kahit yung piso-piso pag naipon, dumadami naman siya. At the end of the video, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga proof na talagang binayaran ako ng BUZZBREAK ng real cash. And dun ko maipapakita talaga sa inyo at mapaproof sa inyo na talagang legit yung app. So, paano nga ba nag-work yung BUZZBREAK? Actually, marami talagang ways para maka-earn ng points sa BUZZBREAK. Meron tayong mga gifts, kapag nagre-read ka ng mga news, meron ding mga spin, referral, ganun. Pero for now, buksan muna natin yung app para makita natin kung ano yung mga features nito at saka kung paano siya nag-work. So, let's open the app. Dito, habang, di ba nag-open tayo ng app, may mapapansin ka dito na you receive 1,000 points today. Sa everyday na pag-click mo lang ng app, meron kang nakukuhang points. So, sa day 1, may 300, sa day 2, 500, day 3, may 1,000. Tapos, so ngayon, yung nakuha ko ngayon is 1,000 kasi nasa day 3 ako. So, exit ko lang yan. Dito, marami kang makikitang mga articles. Binabasa mo yung mga articles na yan, nagra-run yung time mo. Habang binabasa mo yung article na yan, nag-earn ka ng points. Diba ganun lang kadali? Kung makikita nyo tong bilog na to, kapag clinic mo yan, mag-earn ka ulit dyan ng points. So, try natin siyang i-click. Ayan. Meron ulit akong na-receive na 300 points. At kung napansin nyo yung may 2 times, kasi yung day 3 ko ngayon is double day. So, ibig sabihin, kapag yung normal niyan is 150 points lang siya. Pero dahil double day ngayon, meron akong na-receive na 300 points. So, exit ko lang siya. Kung makikita nyo dito, ito yung total points ko. At saka yung 3.43, yan yung balance ko na available to cash out ko. Pero mamaya na natin muna yan pag-usapan. I-explain ko lang sa inyo kung paano ako nag-earn ng points sa BUZZBREAK. So, back lang tayo. Kung mapapansin nyo dito, i-click lang natin tong wallet dito sa baba. Ito. So, click natin yan. Dito yung sinasabi ko na isang way kung paano ka mag-earn ng cash sa BUZZBREAK by clicking the daily rewards. So, i-click natin yung daily rewards. Ito yun. Yan. Click natin siya. May magpapakita na ads. Kung napansin nyo, yung pag-click ko ng daily rewards, nag-play lang ng
15 seconds lang ata yung ads na yun. And meron na naman akong na-receive na 2,000 points. Another way ulit ng pag-earn ng points dito ay yung pag-read ng news. So, parang ito. Click natin yung una. Makikita mong nagra-run yung bilog. Nagra-run siya. So, mag-stop siya kapag hindi mo in-scroll yung screen. So, i-scroll mo yung screen para magtuloy-tuloy yung pag-run niya. Then, pansinin lang natin. Kung mapapansin nyo, wala kang reward na nakuha. Paano i-collect yung reward nun? Ipunta mo siya sa pinakababa. Then, makikita mo yan. Diyan mo lang makukuha yung points. Then, click ulit tayo ng isang article. Hintayin lang natin na matapos yung pag-run ng bilog. Another 600 points. Kapag naka 5 articles ka dito sa BuzzBreak, makikita mo dito sa gift na to, itong gift na to, dito sa baba. Kapag click mo yan, makikita mo kung ilang beses ka nang nagbasa ng article or nag-click ng article. So, ito, 4 na beses na akong nag-click ng article. Sa panglima ko na click ng article, mayroon akong makukuha ulit na reward. So, let's try. Tapusin lang natin tong pag-run ng. Ayan. So, pang 5 siya na article na ginawa natin. So, i-click na natin tong reward. So, nakikita natin, sa 5 na articles na clinic ko today, meron akong makiklaim na reward. So, i-click natin yung claim reward. Meron akong another 500 points na ma-earn. And then, another way para maka-earn ng points dito sa BuzzBreak is by watching videos. So, meron kayong makikita dito sa baba na videos. So, i-click natin yan. Ganun lang din yung way ng paghintay ng points dito sa BuzzBreak. By watching videos. Ipe-play natin siya. Then, magra-run ulit dito sa gift na part yung timer. Yan, kung mapapansin, nagra-run yung timer. So, next naman na way ng pag-earn ulit is by clicking the gift sa taas. Ito. Yung gift sa taas na yan, kapag clinic mo yan, may makiklaim ka ulit na points. So, let's click it. Another ad. So, sa pag-click ko ng gift na yun, meron akong nakuha na 1,428. Meron pa ulit isang way para mag-earn ng points. Ay itong spin na yan. Kapag click mo yung spin na yan, maraming mga choices dyan or maraming rewards na ibabalik sa'yo. So, i-click natin yan. Ayan. So, meron tayong spin fortune of wheel siguro. Basta may wheel dito kung saan meron kang chance na makakuha ng $10, 20 coins, 200 coins, $1. So, ang pinakamalaki dito na pwede mong makuha is yung $10. By playing this, you have to play some odds
para makakuha ka ng free spin. To, nanalo ako ng 200 points. Meron yung choice mo dyan kung i-click mo lang siya na kung gusto mong ma-double yung points mo, pwede mong i-click to at manonood ka ulit ng another ads. So, meron pa akong free spins na pwede kong gamitin. Pero, every time na i-click ko yan, meron ads na magpa-pop up. Yun lang yung downside nun. Kasi, every spin, kailangan mong manood ng ads. Yes. Itong isa naman is referral. Kapag ginamit nila yung referral mo, meron kang na-earn na points at meron din silang na-earn na points. So, for those na walang referral code at gustong gamitin yung referral code ko, nandito sa gilid, pwede nyong gamitin yan. Para kapag nag-login kayo, yan yung gamitin yung referral code. So, dito sa baba, makikita natin yung mga points history natin. So, i-try lang natin. Sa first na pag-login natin, July 23, ito, naka-earn tayo ng 1,000, 300 points, 2,000, 300, 600, 600, 600, 600, yan. So, sa paggamit ko ng BUZZBREAK, meron na akong na-earn na 38.84. Ito yun. Yan talagang na-cash out ko na siya at napunta na talaga yan sa GCash ko. And, ito namang 3.83 na yan. Yan yung available pesos na pwede kong i-cash out. So, try natin mag-cash out ngayon. Click natin tong cash out. So, dito sa pagka-cash out natin, meron pwedeng available na pwede mong i-cash out. Merong 1 peso, 2.84 peso, and 91.35 pesos. Ito rin yung total na number of points na kailangan mong ma-earn para ma-withdraw mo yung mga to. Dito sa BUZZBREAK, iisa lang yung way of payment method nila, which is GCash. GCash lang talaga yung pwedeng gamitin dito sa BUZZBREAK para ma-withdraw mo yung mga points mo. So, let's try. Pindutin natin tong cash out. Yan. Sabi dito, your payment is completed kapag nag-green na sa number 3. So, andito pa lang tayo sa step 3. Processing yung payment. Ayan. May nag-text na sa akin sa GCash na nabayaran na ako. So, tingnan natin. History. A few seconds. Mapapansin nyo to. Yan. Resolve na siya. Resolve. So, approve. Okay na yung payment ko dyan sa kinash out natin kanina. Ayan. Check natin sa GCash. So, okay na yung payment natin. And, na-check ko na rin sa balance ko sa GCash na pumasok na nga talaga siya. Sa notifications, makikita mo na binayaran ako ni BUZZBREAK. So, that's it guys. I hope na sana nakatulong yung video na ito sa inyo kung paano maka-earn ng kahit piso-piso lang sa araw-araw. Okay na yun, 'di ba? At least nag-earn kaysa sa wala. Hindi rin naman natin to pinagpapaguran. Pipindot-pindot ka lang naman kasi sa phone natin, 'di ba? So, that's it. I hope na talagang nakatulong ta sa inyo. So, happy earning guys! See you on my next video. Thank you! Bye-bye! God bless!